Estela? Can you say Estela? Pwede mo kay Estela, daw? Estela! Okay. You got well trained. Estela. So he's almost asleep when he says, Estela. So ingon siya na, Estela! I'm hungry. Igutom ko! Estela. Estela! I'm hungry. Igutom lagi ko? So Estela said, shh. Ano sa sila? Saba. You're going to wake up mother. Hindi mo mabuhay, kasi baka matasi mama. But we didn't have anything to eat last night and tonight. Pero wala mo tingin ka ang gabi niya, pero wala ka po. I'm hungry. Igutom lagi ko? Well, so am I, says Ano Estela. po sige sila, igutom ako ko? But go to sleep anyway. Pero tulog na lang po. Couple of minutes. Baka mga minuto. Estela, Estela! I'm hungry. Igutom ko! Mother. Hindi mo matasi mama. Estela, Estela! I'm hungry. Igutom lagi ko. And then all of a sudden there was a knock at the door. Sakali lang, nakaisip ko. Mother got out Kuhan si mama, ibangon. and she went to the door. Who is it? Ang natin sa lupahan, minsan na. Doña Maria, Doña Maria. Maria, Maria. This is Elvira, Kain si Elvira. next door neighbor. Ang iyong silingan. What do you want, Doña Elvira? Sa maling mo gusto rin niya Elvira. Well, open the door so I can tell you. Ang liya ang puntahan para masastihan ka ka. So Mother opened the door. So diyan niya ni mama ang puntahan. And Doña Elvira Si Doña Elvira, was carrying a bundle. na siya bidala na putos. And she says, Umingon siya. look, I just had dinner with my son. Natawa, bago yung pinagtawag sa akong anak, And we have things left over. kung namin mga sobra. I didn't want to throw them away, Dili ko gusto nga ako ng ilabay. so I figured maybe you can use them. Siguro ito yung makaon. And in the bag, Kung dito sulod sa mong bag, there were 3 burritos. wow. Wow. Ay, yung paborito. Not the animal, they were more like, Hindi na siya sa kahayang mga these bata. were sort of like a sandwich, Mura siya sandwich. a Mexican sandwich. Mexican mga sandwich namin kaya na. And so when she got those 3 burritos, So yan, pag daw katulong ka burritos, she was able to share that with Estela yan pamihatag ni Estela, and Memo o ni Memo, and Mama. o ni Mama. Those were the best burritos I've ever had. Kung pamilya na lang ng burritos nga, iyan na tilawan. Do you believe in God? Nagtungo sa Diyos, Well, He's the one that sent Doña Elvira with those burritos yan ang padala ni Doña Elvira na upang ng mga pagkaon to give us something to eat because we didn't have any supper. para ihatag sa nilahan na wala sila nakakaon. Ano isang story? God hears our prayers. So ang Ginoo nagadungog sa atong mga pagkampo. So next time you're hungry, So sa sunod na ikaw butulon, you pray really hard, mag-ampo dyan ka sa Ginoo pag-ayo. but don't wake anybody up, okay? Kaya natawa ang mga nanatulog. Amen. Amen. Yung mga bata